أعوذ بالله من العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يعز من خافه واتقى ويذل من خلف أمره وعصاه والصلاة والسلام على صفيه وخليله ومجتبى وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن استنى بسنته واقتدى أثره واتبع هداه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. So ang ating paksa mga kapatid sa pananampalatayang Islam, isa sa mga mashallah, napakagandang paksa. Lalong-lalo na, ito ay isang pagbibigay strategy, pagbibigay ng ideya, papaano tayo makasurvive, papaano natin mapangalagaan, mailigtas ang ating imura, ang ating moral, ang ating pagkatao, ang ating pananampalataya, lalong-lalo na ang tinatawag na sabihin natin ay ang ating laman, ang ating dignidad mula sa mga ipinagbabawal. Lalo pa sa kapanahunan ngayon na tayo ay alam natin na nabubuhay tayo sa teknolohiya, diba? Nabubuhay tayo sa napakaraming fitna na palagian nating nakakaharap at nakakasalamuha araw-araw. You know? So, ito yung mga, isa sa mga pamamaraan mga kapatid, paano natin mapangalagaan ang mga ito sa atin insha'Allah subhanahu wa ta'ala. Unang-una sa lahat, pinapayuhan ko ang aking sarili at ganun din sa ating lahat patungkol sa pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi ang susi sa lahat ng bagay, ika nga yung pagkatakot sa Allah. Pag nandyan sa'yo yan, kalas. Di mo na lalahanin ano yung dapat, ano yung mga hindi dapat. Kasi meron ka ng tinatawag na takwa. Kasi ang takwa, ibig sabihin yung ano bang agatakwa sa Tagalog. Kung sa English, yun yung awareness, ika nga. Yun yung awareness patungkol sa Allah. You know? Kasi pag sinabing aware ka patungkol sa iyong Panginoon, ibig sabihin, alam mo kung ano ang utos at alam mo kung ano yung mga ipinagbabawal. At the same time, pinapayuhan ko ang aking sarili at gayon din sa atin patungkol sa papaano natin subaybayan ang ating mga gawain. Papaano subaybayan ang ating mga kinikilos, ang ating mga salita. Ito man ay may kinalaman sa lantaran o di naman kaya'y mga nakalingid. Ibig sabihin, mga nakakubli. Kasi may mga tao na maingat sila pagdating sa lantaran. Pero pagdating sa sila-sila lang, o kaya ay mag-isa lang siya, hindi siya maingat. May mga ganun, di ba? Gumagawa sila ng kasalanan kung walang tao na nakakita. May mga ganun tao, di ba? At noy, hindi tayo ibilang ng Allah mula sa mga taong ito. Ibig sabihin, ang isang mananampalataya, natatakot siya sa Allah subhanahu wa ta'ala, either ito man ay sa publiko o di naman kay sa privado. Di ba? Halimbawa, yung may mga tao na takot sila na gumawa ng kasalanan sa publiko pero sa privado ay hindi. No. Mga politician. Nagnanakaw. Pailalim silang magnakaw, ika na. O di naman, halimbawa, yung mga tao na sabihin natin, okay, nanonood ng pornography, siya lang yung mag-isa. Walang kasama. Kung ano yung mga pinanonood na binobrowse sa mga internet, mga naka-spaghetti pataas, spaghetti na ng pababa. Di ba? Yun, mga sabihin natin, yes, hindi walang nakakita sa kanya, but Allah subhanahu wa ta'ala is still there. Ang mga anghel, hindi po yun, ang mga anghel ay nagsusulat, ika nga, nagdatala ng mga ginagawa ng tao. So bilang isang Muslim, kinakailangan either both of the, sabihin natin, na pangyayari, kaganapan o anuman katulad nito, ito man ay lantaran o nakakubli, kinakailangan matakot tayo at subaybayan natin ang ating mga ginagawa at ang ating mga salita. At the same time, pinapayuhan ko ang sarili at gayon din sa inyo mga kapatid na sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng sitwasyon, kinakailangan sundin natin ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Magpakatuwid tayo at sumunod tayo sa landas na tinahak ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yun yung advice sa atin ni Propeta sallam na kahit anong mangyari, ito man ay nasa kaginhawaan, kahit anong mangyari, ikaw man ay nasa kahirapan, kagipitan, kinakailangan ay marunong kang humawak at sumunod sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hindi lamang sumusunod ka sa sunnah kapag maginhawa ka, kapag medyo wala kang problema, subalit kapag may problema na hindi ka marunong sumunod sa sunnah. Yung mga tinatawag na kapit sa patalim. Di ba?
Okay. So, kapit sa patalim, sa sunna. Pag sa imong tanatawag na patalim. Malina kapatid. Okay. So, kung mayroon mang dapakawakan at pang ipamumuhay, yan ay walang iba kundi ang sunna ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sa kadahilanan, ang sunna ni Propeta ay pinakamainam na tanatawag na sunna sa lahat ng sunna. Ano bang ibig sabihin ng sunna? Pamamaraan. Okay, way, dealing sa tiba pa. Yan ang ibig sabihin ng sunna. So, pinakaibang mga pinakamainam na pamamaraan ay pamamaraan ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. At pinapayuhan ko ang sarili ganyan sa inyo na maging aware tayo at maingat tayo at maging magkaroon tayo ng babala sa tanataw na bid'a. Anong bid'a? Yun yung kasalungat ng sunna. At pakatandaan natin, umiiral ang bid'a kapag namatay ang sunna. What do you expect kapag namatay ang sunna? Anong iiral? Yung opposite nito, walang duda. Kapag namatay ang pag namatay ang mabuti, susulpot ang kasamaan. Pag namatay ang kasamaan, naway mapamatay ang kasamaan. Susulpot ang tinatawag na kabutihan. Di ba? Kapag nawala yung opposite, no, sisibol yung opposite nito. So kinakailangan mga kapatid ay mag-ingat tayo sa anumang klase ng tinatawag na bid'a, sa kadahilan o anumang karagdagan at makabago patungkol sa pananampalataya na turo na hindi naman turo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, Ustaz, hindi ko na naman turo sa salam. Di, mag-aral ka. Ano bang ginagawa mo? Okay? Alam, malalaman mo yung sunnah kung dyan ka lang nakaupo at hindi ka mag-aaral, kundi ang inatupag mo puro Facebook at saka Mobile Legend. Di ba? What do you think? Mobile Legend nandyan yung sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam? Eh, syahada. Wala kailanman sa puro pagmumura at puro tinatawag na pagdudusa ang matatagpuan mo sa mga bagay na iyan. Okay? At of course, mga kapatid, ay humingi tayo ng panganlungan at proteksyon sa Allah subhanahu wa ta'ala at pagpapakupkup sa Allah subhanahu wa ta'ala sa kadahilanan ng Allah, siya ang ating maula, siya yung ating protector, siya yung ating helper, supporter sa lahat ng bagay mula sa anumang paggaligaw at mula sa anumang klase ng fitna na lumilitaw at lumalaganap sa kalupaan na ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakababatid sa dala nito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Mga kapatid, ang paksa pagkatapos ng pagpapayo sa ating mga sarili at sa ating lahat, ang paksa na khutbah kanina ng imam, jazakallahu khair, yun yung patungkol sa tinatawag na yung iffah. Ang iffah, yun yung pangangalaga sa sabihin nating sa tinatawag na sarili, specifically patungkol sa tinatawag na pribadong katawan. Pangangalaga sa moral at dignidad, lalo pat may connection sa tinatawag na pribadong katawan. Diba? Ano yung pribadong, alam natin yon? Yung harapan. Kung hindi man sa likuran, nasa harapan. May no? Yung tinatawag. Ay, walang doon, kapatid, kasi lahat ito aura. Alam natin yung tinatawag na aura. So, yun yung tinatawag na iffah. Ibig sabihin ay pagdalisay, pangalaga sa moral, dignidad, ika nga, mula sa anumang ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nakatulad na lamang halimbawa yung tinatawag na sabihin natin ay kabhi jima'in nafs. Sasabi dito yung jima'in nafs, yun yung pag-aasawa sa sarili. You know what is the meaning of it? Okay? Huwag mong asawahin ang kamay mo. Malinaw kapatid? yun. Don't marry your hand. Alam natin yan. Hindi na. Sinong inosente dyan? Dumapit lang mamaya. Okay. Papaliwanag natin. Gusto mo i-portrait. Okay? So, yun yung pagpapakalunod sa tinatawag na malazat. Pagpapakalunod sa mga sabihin nating kasiyahan at kaligayahan na ipinagbabawal. Diba? Sabi nga nila, masarap ang bawal. Totoo, masarap talaga ang bawal. Sabi nga nila. Sa iba, of course, halimbawa, hindi naman lahat kasi ang tae, ang bawal naman yung masarap yung tae. Okay. Masarap. Yung lalapat yung may kinalaman sa tinatawag. Yes, sabi nila, masarap ang bawal kasi syaitan yan, walang duda. Lalapat may kinalaman sa tinatawag na desire. Ika nga, pagnanasa. Diba? Kahit makikita mo, napakadaling gawin ng pagbabawal kaysa sa tinatawag na pagsunod. Diba? Subhanallah, napakadaling gawin ng tao yung mga bagay na ipinagbabawal ng Allah. Pero pagdating sabi, ito yung gawin mo, ayaw niyang gawin. Sabi na, iwasan mo ito, yun ang gagawin niya. Yun yung tinatawag na shaitan, subhanallah. Naujuk ng shaitan. At the same time, yung tinatawag na ta'afuf,
Yung at ta'afuf, mga kapatid, yun yung pag-iwas, ika nga, sasabihin natin, sa yung bang anumang masasabi ng tao, ika nga, iwasan mo yun. Lalo pa, talibaw, paghingi, panlimos. Okay? Iwasan mo yun. At yun yung buod ng paksa ng ano kanina. Unang-unang paksa na binanggit niya, yung pangangalaga sa dignidad at puri mula sa mga tanataw na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangalawa dito, yung sabihin natin ta'afuf, yun yung pag-iwas sa anumang kahilingan, paghiling ika nga o panglilimos mula sa mga tao. Walang duda, ang ta'afuf at saka yung ifa, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, yung preserve the moral ng isang tao, na ito ay kabilang sa makarimul akhlaq. Makibilang sa mga yung bang marangal na pag-uugali. Walang duda. Okay? Marangal na pag-uugali ng isang tanatawag na tao, mga kapatid. At walang duda, ito yung isa sa mga nais sa mananampalataya mula yung mga pag-uugali ng mga kapatid. At the same time, yung tanatawag na sabihin natin, ito yung mag-lilid sa isang tao para ma-attain niya yung pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala at pagmamahal ng kanyang kapwa nilikha. Di ba, pag marangal kang tao, mamahalin ka ng kapwa mo nilikha. Malinaw? Mamahalin ka ng kapwa mo marangal. Mamahalin ka ng kapwa mo mabuting tao. Di ba? Walang magmamahal sa kagaya mo maliban lamang sa kagaya mo. Ano ba yan? Walang magmamahal sa'yo maliban lamang sa kagaya mo. Di ba? Wala, hindi ka, ang mananampalataya, minamahal niya ang kanyang kapatid na mananampalataya. Di ba? Hindi niya pwede mahalin ang hindi mananampalataya. Ang nagmamahal sa mga hindi mananampalataya, yung katulad din ng hindi mananampalataya. Malinaw? At gayon din, ito rin yung nag-lead sa isang tao para maging mapagtagumpayan niya na maano yung kanyang dua, yung kanyang panalangin. Ibig sabihin, matugunan ang kanyang panalangin. Yung mga bagay na ito, na yung napangalagaan mo yung moral mo, yung dignidad mo, yung ari mo, at saka ano ka sa mga tao, iniiwasan mo yung paghihingi sa tanatawag ng mga tao, ikaw nga na walang kadahilanan, then, wallahi, ito ay sa mga tagumpay para tupdin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong panalangin. At the same time, ay ilayo ka ng Allah mula sa anumang paghihirap. Wala sa anumang tinatawag na paghinagpis, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At the same time, ito rin ang magiging dahilan, mga kapatid, upang ikaw ipasisilungin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa araw ng paghuhukom na walang ibang silungan maliban lamang sa kanyang silong. Alam natin sa araw ng paghukom, kabilang sa napakalaking senaryo, na yung araw, okay, isang milya ang tinatawag na dalawang interpretasyon ng milya, tulad ng ating naipaliwanag, either milya distance, yung agwat, milya, o din naman kay milya, ginagamit sa Arab yung tinatawag na dangkal. Handspan. Okay, wow, English yun ah. Ano yun? Handspan. Okay, isang dangkal ng tinatawag na kamay. Diba? Biro mo, araw yan. So whatever, kung ano man, ito is tama. Kung isang milya man, malapit tayo. Pero ilang milya yung sa atin ngayon ng araw, pero napaka-init pa rin, nagramdam natin yung init. Paano pa kayong milya, isang milya lang? So, diba? So napakatindi. So sa ganung kalagayan, mayroong exemption ng mga tao, mayroong exempted ng mga tao. Yun yung mga pasisilungin ng Allah na walang ibang silong sa araw ng paghuhukom, maliban lamang sa kanyang silong. At sila yaon na tinutukoy sa paksa na ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. At the same time, yung ifa, sasabi natin, let's take note the words, ha? Ifa, ta'afuf. You know, anong sinasabi ng ifa? Preserve sa tanatawag na pangalaga ng moral, dignidad. Okay? At saka yung pribadong katawan. Yung ta'afuf, yun yung pag-iwas sa anumang pag... Okay, yes. At saka yung paghingi, ika nga, mula sa tanatawag na hindi kailangan. At yung ito, mga kapatid, ito rin ay kadahilanan para ikaw ay maninirahan sa Firdaus. Alam niyo, Firdaus, highest level ng paraiso. You know? At alam natin, gusto natin yung mga kapatid. Gusto nga natin pumunta doon sa palasyo eh. Kung paano pa kaya doon sa tanatawag na palasyo sa paraiso. Diba? Okay. At isa na. Kabilang sa pinakamalaking imahe, ika nga, o description, ika nga, ng ifa, yung ifatul farj, yung pangalaga sa pribadong katawan ng tao. Diba? Kasi bakit pag once, dito kasi, wala, mas matindi yung kawala ng hiya kapag nasira ito. Okay? Di ba kapag ang isang tao, okay lang sa kanila, halimbawa, yung kapal ng mukha dahil sa mga bagay-bagay, mas matindi yung kapal ng mukha dahil sa pangalo niya. Pero sa ngayon, malbalikad yung tao eh. Yung tao ngayon, mas ipinagmamalagi pa niya na meron siyang natira at meron siyang nakuha na babae o something like that. Di ba? Kasi bakit? Parang pinapatunayan niya, oy, lalaki siya.
pare, walang ganyanan. Okay, pinapatunayan na ano siya, ibig sabihin, gwapo siya, matikas siya, dahil bakit nakakuha siya ng mga ganyang ano? Kasi yung society natin ngayon, mga kapatid, yung kinahanap, yung gwapo, yung maganda, yung sexy, mga ganun. Di ba? So nagiging cheap na yung tinatawag na kasal ngayon. Nagiging cheap na, ika nga. Di ba? Kaya nga't pag minamahal ng isang tao yung pangalo niya, nagiging cheap sa kanya yung kasal. Nanduda. Okay? So, isa sa mga pinakamalaki na pinakadakilang o larawan, ika nga, ng tinatawag na irfa, ay yung irfatul farj. Yun yung pangalaga sa pribadong katawan ng tao mula sa anumang ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala na katulad ng zina, katulad ng liwat. Ang liwat, yun yung mga homosexuality. Okay? O di naman kaya, o anumang katulad, yung muta'a. Alam mo yung muta'a? Yung marriage muta'a? Yung katulad ng ginawa ng Shia. Na yun yung pagpapakasal na sa condition na in a limited duration. Diba, papakasal lang kita sa loob lamang ng isang minuto. Yan, muta'a sa kanila yon. Papakasal lang kita, the condition is tatlong araw lang. Okay? Yan ang muta'a sa mga Shia. At yan ay uso sa mga Shia. Ngayon na, kung gusto mo na ito, pumunta ka ng Shia. Tagtirola, wag mong itry yan. At is haram, mga kapatid, sa panampalan. Hanggang sa araw pong pinagbawalan ni Propeta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. So, di naman kayay o anumang katulad dito na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na kung saan ay nilarawan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang katangian ng mga matatagumpay na mga mananampalataya sa banal na Quran. Sa suratul Nur. Malinaw yon ang mga katangian ng mga mananampalatayang matagumpay. Sinabi ng Allah, kada aflahal mu'minun, tunay at katiyakan na tagumpay sa mga taong mananampalataya. Mananampalataya, ibig sabihin naniwala sa Allah, sumusunod kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos noon, maraming description ng katangian. At pagkatapos noon, binanggit noon sa panglimang aya, walladhina hum li furujihim hafidhun. Walladhina hum li furujihim hafidhun. Yung mga mananampalataya, yaon sila sa kanilang mga farj, sa kanilang mga pribadong katawan, sa kanilang harapan, ika nga, pinangangalagaan nila. Okay? Pinangangalagaan nila. Hindi nila ginagamit sa kung ano-ano at sa kung sino-sino. Ano pa kayo ng dalawa? Kung ano-ano, pag alam mo na pag toy, hindi tao. Pag sino-sino, tao. Ay, no? So, pinapangangalaga na ina. Maliban for this exemption, ipapano ustaz, usawa ko ustaz. Ano nga? Kaya may exemption eh. Illa ala azwajihim, aw mamalakas aymanuhum, fa innahum gayru malumin. Maliban lamang, ginagamit nila yung kanyang pribadong katawan sa kanilang mga asawa o kaya sa mga babae na nasa ilalim ng kanilang authority. Halimbawa, yung sabihin natin yung mga alipin, sa panahon ngayon, walang alipin. So, noon, ika nga, at isin, di naman kayo mga nabihag, ika nga sa labanan. Malinaw? So, ganima nila, kabilang sa kanilang tinatawag na ganima. Malinaw? So, sila yung kapag ginamit nila ito sa mga specific na kababaihan na asawa nila o anumang katulad nito, di wala silang, walang pagsisisi, wala, hindi sila dapat sisihin. Malinaw? Dahil ito ay hindi mali. At yun yung lehitimo. Now, alam nyo ba mga kapatid, na sa kay Imam Shafi'i, rahimahullah, yung ayan na ito, ito yung dalil ni Imam Shafi'i na bawal ang istimna. Bawal ang handworking. Bawal yung tinatawag na gymparidis. Uy, bilhin niya yung term ngayon, gymparidis, ha? Bawal yung gymparidis. Sagwa. Okay. Bawal yung tinatawag na sabihin natin, alam mo yun, yung, ano ba sa Tagalog yun? Pagsasarili. Okay? Pagsasarili, mga kapatid, na kung saan karamihan ng mga kalalakihan ngayon ay hindi may iiwasan. Malinaw? So yun, ito. Dahil bakit, malinaw sinabi ng Allah, mga mananampalataya matagumpay, pinangalagaan nila ang kanilang pribadong katawan, okay, at hindi na ginagamit sa kung ano-ano, maliban sa kanilang mga asawa at sa mga babaeng nasa ilalim ng kanilang authority. Ibig sabihin, bukod dito, bawal. Okay? Either sino-sino o either ano-ano. Okay, kahit bawal, ayon sa kanon, therefore, bawal ang tinatawag na istimna. Bawal ang tinatawag na, sabihin natin ay, ano yon na pagsasarili. At yan ay sinuportahan ng hadith na kung saan bagamat yung ayon sa imam mga ulama mo hadith na which is yung isnad dito ay medyo may problema, ika nga may deficiency, ika nga may deficiency, mayroong problema. Subalit ay inshallah sounds good, ika nga inshallah. Na isa na rito yung tinatawag na sinabi ni Propeta sallam na sa araw ng paghuhukom isa sa mga hindi
titingnan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at hindi dadalisayin at hindi siya tinatawag na sabihin natin ay magkakaroon siya ng matinding parusa, isa na rin anna-anakihu biyadihi o biyaday. Ibig sabihin ay ang nag-aasawa ng tinatawag na kanyang kamay. Manino? Inaasawa niya ang kanyang kamay. So, kapatid ay huwag mong asawahin ang hindi naman dapat na asawahin. Only na? Okay. And after that, sinabi na Allah bilang pagpapatuloy ng ayah, فَمَنِبْتَغَ وَرَاءَ ذَلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْعَدُونَ. Ito pa yung ano, matindi. Kaya nga, in-emphasize mismo na bawal ito. Dahil sa sinabi ng Allah, sino man ang magnanais bukod dito, ginagamit niya ang kanyang pribadong katawan, bukod doon sa nabanggit na babae, asawa niya at saka yung babae na sa alalim ng kanyang authority. Ano yun? Kung ganun, faulaika humul adun. Sila yung mga tinataw na transgressor. Ibig sabihin ay lumalabag sa kung anumang ang batas ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sila yung makasalanan, ika nga. Sila yung may problema. Ano yun, kapatid? Okay. So, iwasan niyo mga kapatid sa panampalatang Islam, ha? So, wala namang, sa totoo lang, wala namang kayong matatatala. So, kaya sa mga binata, may advice ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para hindi makagawa ng kasalanan. Isustas, wala akong kasalanan, anong gagawin ko? Alam, ang titingnan ko lamang. Di ba? So, kapatid, may mga ano tayo initiate, ika nga, mungkahi sa atin, paano yung gagawin mo para hindi ka mahulog doon? Kasi bakit? Wallahi, believe me, at ito rin ay sinabi ng mga eksperto, kapag bihasa ka sa ganito, bata ka pa lamang, bihasa ka na, na-master mo na talaga yung detalyado, ibig sabihin ay, talagang ginamit mo ika nga ito pag nagkaroon ka ng asawa, eventually kapag matanda ka na, mawawala. Okay, mawawala yung katigasan, yung tinatawag, mawawala yung tinatawag na sabihin natin, yung katikasan ika nga. Okay? Dahil bakit wala na? Naubos na yung lakas eh, nung bata ka pa. Okay? So, pag inabuso, ilan tawang duda? Kapag inabuso lahat ng bagay, nagiging tinatawag na sabihin natin, at the end of the day, naging sabihin natin ano? Nagiging ano yun? Mahina ika nga. Mahina? Okay. So, yun mga kapatid sa panampalatay. Kaya, ulaika humul warithun. Kaya, after that, sinabi ng Allah, ulaika humul warithun. Yaong mga isa na rito, yung mga nangangalaga sa kanilang pribadong katawan, ay sila yaong mga nagmamana. Nagmamana ng paraiso. Mga kapatid, karapat dapat nakapagmana ng paraiso, alladhina yarithun al-firdaus hum fiha khalidun. Kaya sabi na, sila yaong mga nagmamana ng firdaus, hindi lamang basta paraiso, kundi firdaus. Okay? Firdaus, pinaka-highest ika nga na level na tinatawag na paraiso at doon sila maninirahan habang buhay magpakailanman. Malinaw? At pagkatandaan natin mga kapatid sa panapalatay Islam na kung walang tinatawag na halal ika nga na sabihin natin ay na mag-i-enjoy ka na gamitin ang pribadong katawan mo sa pamamagitan ng halal, so anong gagawin mo? Fa'alayhi bisabar. Yan ang advice sa atin ni Propeta Salam, sabar, magtimpi ka. Magtimpi ka. Magtimpi ka ang isipin mo para sa Allah. Kasi wallahi, darating ang biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi mo nagagawa yung haram na yon. Okay, limbawa, natatakot ka sa bagay na ito. Paano mangyari? Maring ipadaan sa'yo ng alas pamamagitan ng ihtilam, sa pamamagitan ng wet dream. Di ba? Natutulog ka, tapos nag-i-imagine ka sa iyong panaginip, ika nga, you're enjoying someone else with someone else. Okay? Which is, hindi kasalanan yun, kasi hindi mo naman ginusto yun eh. Ito ay biyaya sa iyo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basta sa naginip ako na kadigan, kaganon ko si, ano, si Junisha. Malay mo naging bata si Junisha, naging baingan niyo. Ikaw naman. Ano? Bangkaparin sa pangalan. Hindi ko na Junisha Pacquiao. Masyado naman kayong ano? Manlalait. Okay. Parang may ibang Junisha. Kayo talaga. Okay. So, ano yung Junisha? Okay? So, hindi natin alam mga kapatid. Mas maaari. Hindi ko na malalaman kung bakit nangyayari. Yes, ni'ma ng Allah subhanahu wa ta'ala. At after, may pumulandit. Diba? Hindi mo na malayo, may pumulandit. Ano pumulandit? Dumausdus. Okay. Kumawala, ika nga, di ba? So, yan. Hindi mo, wala kang ginagawa. May mga ganun, ito natawag na sabi natin wet dream. Yan ay biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sila'y nagtiis. At hindi nila ginamit
yung kanilang pribadong katawan sa mga bagay-bagay na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Diba? So, kinakailangan sa isang Muslim magsabar na ang kanyang layunin is para sa ikalugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. You know, para sa tanataw na ikasisiya ng Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, siya ay mag-istihad. Siya ay magbunyag, mga kapatid, at magsikap, ika nga, na para ma-acquire niya at para makapunta siya doon sa mga kadahilanan at magawa niya yung mga kadahilanan para siya makapag-asawa. Okay? Ibig sabihin, pakatandaan mo, kapatid, na yung barko ang pupunta sa ano? Laot. Sa pantalan. Hindi yung pantalan mismo yung pupunta sa barko. So, wag mo kan is magtisa lang ako dito. Wag ano kung mayroong magpaparamdam diyan sa kapako ano. Ano artista? Okay. Magsumikap ka, maghanap ka, mag-search ka ika nga. Hanapin mo sa Google. Gusto mo i-bandira mo tanata na wanted ganyan. What's wrong with that? At least kaysa naman sa iba naman ay pailalim mabuo, tumira sa mga kababaihan, 'di ba? May mga ano pa, may mga tinatawag na pa-chat-chat conversation ika nga na ikaw lang nakakaalam at wala nang iba kundi at saka yung kachat mo na iba mga babae. Subhanallah, alam natin na ay minsan mga kalalakihan ay wala akong tinitira dito kapatid ha. Kung mayroong natatamaan, pasensya na, ay ito ay serbisyo totoo lamang. 24 oras. Malinaw? So, ang mahalaga, yung pamamaraan na kung saan ay mabuti at hindi kasalanan tinatawag na pamamaraan. Dahil tunay, wallahi, kapag naging mabuti ang kanyang layunin at ito ay batid ng Allah subhanahu wa ta'ala, tutulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Believe me. Tutulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Kapag ang layunin niya, ang kanyang intention, gagawin niya ito, ahanap siya ng paraan para makapag-asawa. At ang layunin niya, ika nga, ang layunin niya, para sa ikalulugod ng Allah, para mapangalagaan ang kanyang pribadong katawan, wallahi, tutulungan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Malinam? At gagawin sa kanya ng Allah na madali yung mga bagay-bagay na akala niya mahirap. Okay, gagawin sa kanya. Wallahi, personally talaga nangyari sa akin yan. Believe me, mga kapatid sa panapag, kapag ikaw ay intention mo talaga for the sake of Allah, wallahi, bigla na lang darating yung tulong na hindi mo namamalayan. Diba? Tawag dito, may tatawag dito, oh, akin yan, okay, magkano, akin yan, ako'y bahala sa ganito, wallahi, talagang papadaliin para sa'yo ng Allah. Sinabi ni Prophet Sallam, thalathatun haqqu ala Allahi aunihim al-mujahid fi sabilillah. Tatlong klase ng tao na karapat-dapat. Okay? Karapat-dapat sa tulong ng Allah. Karapat-dapat na sila ay tulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Ano yun? Al-mujahid fi sabilillah. Yung nakikibaka, yung fighters, ika nga for the sake of Allah. Okay? Yung nakikibaka sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. At walang sino mang nakakaalam kung sino ang tunay na mujahid fi sabilillah. Maliman lamang sa Allah. Wal mukatab alladhi yuridul ada. At the same time, yung tinatawag na sabihin natin, yung ito yung katulong may kinalaman sa slave, may kinalaman sa tanatong na alipin, nang layunin niya ay para siya makapagsilbi sa kanyang tinatawag na amo at kulang na lamang ika nga na parang piyansa o kay para ano mapalaya, something like that. Wan nikah o wan nakih alladhi yuridu al-afaf. Pangatlo, nakarapat dapat na tulungan siya ng Allah yung tao, yung lalaki na kung saan ay nagnanais na ang kanyang layunin ay mga mag-aasawa siya para mapangalagaan ng kanyang moral, para mapangalagaan ng kanyang pribadong katawan. Okay? Kaya nga pag ang tension mo sa babae, laro-laro lamang, ay hindi ka tutulungan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Wala kang, sabihin, wala kang puwang sa'yo ang tulong ng Allah. Kapag ang layunin mo ikaw, laro-laro lang, paglalaroan mo yung babae, ika nga, may mga tao na ngayon na 10 girlfriend, di ba? Collect and select. Okay, magkulit at pagkatapos siya sila, oy, ito yan, magito, ganito, ganito. Di ba? So, iwasan na, gawain mga kapatid ng wala sa pananampalataya. Malina? So, at the same time, mga kapatid, ay, of course, sa pagkuha niya ng kadahilanan, at pagtahak niya sa mga kadahilanan, ika nga, para makapag-asawa siya, ayon sa tamang pamaraan, ay kinakailangan mga kapatid ay ang tanatawag na sabihin natin ay yung pagkatakot sa Allah subhanahu. Isa yun sa mga kadahilanan ay ang pagkaroon ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time, kapag halimbawa, habang hindi pa siya, habang hinahanap niya yaon, subalit ay, syempre, it's a long process minsan. So, anong gagawin niya, ustaz? Ipinagbawal sa kanya pala yung tanatawag na handiwork. Okay? Yung ano tawag yung pa sabihin natin ay pagsasarili. Gym parides na lang. Okay, para mas millennial ika nga. Okay? Then
Halimbawa, eh, talagang gawin siya, nagtitiis siya, ano pa ano? Ano pa doon ang advice sa salam sa pamagitan ng pag-ayuno? Sa pamagitan ng tinatawag na pag-ayuno, mga kapatid. At yung pag-iwas, ika nga sa anumang pagtingin sa mga bagay-bagay at paglayo sa lugar na kung saan nandoon yung fitna. Halimbawa, alam natin, pumunta ka doon sa mall, doon yung mga babae nakahubad. Tapos pupunta ka doon, malalapit ka sa fitna. You know? Not unless kapag mayroon kang kinakailangan talaga doon na doon lang mabibili, halimbawa. Diba? Bibili ka ng suka, pero may kakip na lintin siya, baka may mga babae doon, may mga chicks buy. May iba na yun. May ibang halong. Alam ng alam kung sino yung mayroong tanataw na layunin na ganito. Sinabi ni Prophet Salam, manistata'al ba'a falyatazawaj. Sabi na, ya ma'ashara shabab, o kayong mga grupo ng mga kabataan, mga kalalakihan. Okay? Sino man ang may kakayahan sa inyo na mag-asawa, mag-asawa. Alba'an tinutukoy na ba'a dito, either physically, either financially, mga kapatid. You know? May kakayahan, ika nga na masabi natin ay maghanap buhay para sa kanyang magiging pamilya. You know? Okay. So, sabi niya, kung mayroon kayong kakayahan na ganito, then advice niya mag-asawa kayo. Ano pang mamatagalin? Ano pang pagmamatagalin? Kasi ito yung buhay natin. Ano kapatid? Kaya nga, pumunta tayo rin, sabi nga, go to the world and multiply, sabi nila. Pumunta ka sa mundo at magparami ka. Anyway, kasi kaya nga't mayroon, nilikha ang lalaki sa kababae para sa ganun ay sila'y magsama na ayon sa ikalulugod ng Allah. Of course, hindi naman lahat may kakayahan, then anong gagawin? Kaya sabi niya, fa'innahu agadul ba'lil basa, sabi niya, dahil ang pag-aasawa daw, ito ay isa sa mga tinatawag na nagpapababa ng paningin. Okay? Nagpapababa na. Kasi bakit pag may asawa ka, nakatingin ka lang sa asawa mo. Manino? Not unless manyakis ka talaga. Na kapag may asawa ka, naiwan ka pang titingnan mo. Kaya, bewer ikaw makapat. Mag-asawa kayo. Wallahi, sabi ni Ma'am Ahmad bin Hanbal, at isa sa mga karakteristik na asawa ng tao na banggit sa hadith ay walang iba kundi ang kanyang jamal, ang kanyang kagandahan. Kasi kapag maganda na yung asawa mo, nandiyan siya kayong pananampalataya, mashallah. Nasa kanya yung tinatawag na pamilya, marangal na pamilya. Di ba? Nasa kanya yung tinatawag na sabihin natin kayamanan. Nasa kanya pa yung physical beauty. Kapag physical beauty, may asawa kang maganda, you know? Hindi ka na maghahanap, hindi ka na titingnan ng iba. Kasi bakit? May maganda na yung asawa mo, bakit ka titingnan pa sa iba? Kaya beware na mag-asawa ka dahil sa kagandahan. Huwag kang mag-asawa sa babae dahil maganda siya. Dahil maganda lamang siya. Okay? Yung bang nanguna sa priority mo yung kagandahan niya. Kasi bakit kapag yun yung intention mo, alam natin ang kagandahan, ma-fade out yan. Di ba? Paano kapag hindi na maganda si Mrs.? Siyempre, maghahanap pa ngayon ng mas maganda kaya sa kanya. Kasi yun ang layunin mo in the first place. Mag-asawa ka dahil sa maganda siya. Asawahin mo siya dahil maganda siya. Asawahin mo siya dahil sexy siya. Paano pag tumambok na si Mrs. Dong? Pag-gigim. Okay? So maghahanap ka ngayon ng mas sexy kaysa sa kanya. So walang satisfaction. Kasi ang tao is different, mga kapatid. Minsan mayroong aangat at mayroong tanataw na hindi aangat. Okay? At kung yun yung aangat, yun yung titignan mo kasi yun nakakaangat siya. Manina? So kaya nga iwasan na maging priority sa pag-aasawa. Yung mga ito, yung criteria na ito. Okay? Kinakailangan yung priority, mga kapatid, ay yung nasa kanyang pananampalataya. Malinaw? At mas ikaw ay mapalad kapag nasa kanya na ang lahat. Yeah? Nasa iyo na ang lahat. Malinaw? Okay. Kahit minamahal mo siya ng tapat. Okay? At the same time, yung pag-aasawa kasi, wa'asanu lil farj. Ibig sabihin na nga, nangangalaga sa tinatawag na pribadong katawan. Yung pag-asawa, nangangalaga sa tinatawag na pribadong katawan. Kasi bakit? Gagamitin mo na ito sa kanya at hindi na sa kung ano-ano man. Manina? Waman lam yastati. Subalit, Ustaz, hindi ko kaya. Anong gagawin? Waman lam yastati, fa'alayhi bisawm. Kasi sino man ang hindi niya kaya, dahil, Ustaz, naganap ako ng mananampalataya. Wala akong medyo, ang iba na, mukha ba, tagilid. Mas astig pa sa akin eh. Hindi ko kaya makontrol. Kung ngayon pa lang hindi ko kaya kontrol, paano pa kapag-asawa na kami? Di ba? So, mag-ayuno ka, kapatid. Mag-ayuno ka. Bakit? Fa'inna lahu wija. Dahil ang pag-aayuno, ay ito ay nagpapahina. Di ba? Ng desire ng tao. Kasi pag nag-ayuno ka, wala kang desire. Di ba? Pag nag-ayuno tayo, di ba? O nagutom, walang kain eh. So, hindi siya, sabi-sabi siya, hindi siya utom.
Hindi siya tinatawag na... Paano pag matutwestan? Ayun, no? Ah? Paano pag matutwestan kayo, no? La hawla wala ko tayo. Sira ako ko rin na lang. Nakuusap mo lang. Itakil lang. Asag na lang natin. Okay? Ay, mahalaga yun. Ibig sabihin, kasi ang pag-ayuno hindi lamang sa pati yan nag-ayuno din. Sa lahat ng katawan ng tao ay nag-ayuno. Okay na? Okay. Okay? So mga kapatid sa panampalatang Islam, kinakailangan na yun yung sabihin, pagtitiis at saka pag-ayuno. Sa sino mang walang kakayahan, ika nga na mag-asawa, uli naman kaya ay natatakot siya at nangangamba siya na gamitin yung kanyang bahagi ng katawan, do priwadong katawan sa mga bagay-bagay na ipinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sinabi pa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga mananampalataya, sa lahat ng mga mananampalataya, either babae man, okay, o tilataw na lalaki, okay, mag-asawa man, di ba? Babae o lalaki, sinabi ng Allah, kullil mu'minina yaguddu o yaguddu min absarihim. Sabihin mo Muhammad sa mga mananampalatayang babae at saka mananampalatayang lalaki, yaguddu min absarihim. Yabisa, yaguddu means ibaba nila ang kanilang paningin. Okay? Ibaba nila ang kanilang paningin. Ibig sabihin nito ay it is either metaphorical, ika nga, na huwag titingin sa kung saan-saan sa mga bagay na ipinagbabawal ng Allah. Maninap? Yung mga pasulyap-sulyap ka kunyari, patingin-tingin sa kanya. Maninap? Hindi maintindihan kung anong ibig sabihin. Maninap? Kaya, faduna furujahom. Sabi mo din sa kanila, bukod sa pagbaba ng kanilang paningin, ay pangalagaan nila ang kanilang mga pribadong katawan. Yung kanilang pribadong katawan. Dhalika azkalahum, dahil ito yung pinakadalisay para sa kanila. Pinakadalisay at marangal para sa kanila. Innallaha khabirum bima yasnaun. Tunay na Allah higit na nakakaalam sa kung ano yung kanilang ginagawa. Ano yung kanilang ginagawa? Lantaran naman ito o nakakubli. Pakulil mu'minat, sabihin mo rin sa mga babaeng mananampalataya, yagdudna. Min absarihin na ibaba nila ang kanilang mga paningin, wayahfad na furujahun na at pangalagaan ang kanilang mga pribadong katawan. You know? So both, ika nga, babae, lalaki, mananampalataya, ito ay utos ng Allah subhanahu wa ta'ala na pag-ingatan ang tinatawag na sabihin natin pribadong katawan natin at huwag gamitin sa mga bagay-bagay na hindi ipinahintulot ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo kung babasahin yung Surat Yusuf, mga kapatid sa panampalataya Islam, Surat Yusuf, basta napakaganda ng sura na ito. Kapag binasa mo ito, nandiyan yung kabuuan tinatawag na sabihin natin ay kwento ni Prophet Yusuf alayhi salam. Isa sa mga pinakagwapong propeta. Mga kapatid sa pantalang, mga Yusuf mga gwapo talaga, mashallah tabarak talaga. Hindi talaga i-deny yan, mga kapatid. Okay, hindi pwedeng i-deny yan. Malinaw? Sa Surat Yusuf, na kung saan makikita mo mismo, mababasa mo, kung ito itatago yung bang susubaybayan mo yung kwento ni Prophet Yusuf alayhi salam, subhanallah, from the start, ika nga, at kung paano siya naging matagumpay, pero paano siya tinapon ng kanyang mga kapatid doon sa balon, paano siya niligtas ng Allah subhanahu wa ta'ala at kinuha ng mga caravan, at paano siya bininta pa talaga, biro mo? Okay? Paano siya nagpalipat-lipas sa mga lugar dahil sa kagawa ng kanyang mga kapatid, dahil sa sobrang ingit sa kanyang mga kapatid. Then sa huli, nandun yung kanyang tinatawag na sabihin natin pag-TTS at pagkatakos sa Allah subhanahu wa ta'ala na nagbubunga ng napahaganda para sa kanya. Okay? At yun ang bunga ng pagtitiis, yun ang bunga ng pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. May sabihin ay ang magtatapos ng napakagandang katapusan. Magbubunga ng napakagandang tinatawag na bunga bilang kabayaran doon sa kanyang mga ginagawang pagkatakot sa Allah. At the same time ay pagtitiis para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam mo kung paano tiniis ni Prophet Yusuf alayhi salam? Masisisi mo ba yung mga kababayan? Sobrang gwapo niya. Yung mga pangit na pangit na yun, nafifit na pa yung mga babae. Paano pa kaya sa tinatawag ni Prophet Yusuf, sobrang gwapo. Na sobrang gwapo niya, malami. Hindi na mamalayan na mga babae, habang nakatingin sa kanya, ay tinatadtad din nila at inislice ang kanyang mga tinatawag mga kamay. Daliri. Mga daliri nila. Biro mo ginagano, chinachap-chap nila yung mga daliri nila na hindi na mamalayan, na chap-chap na pala. Dahil bakit yung attention nakafocus sa kagwapuhan ni Prophet Yusuf? Sana ba tayo? Yusuf alayhi salam. So yun. So dahil sa kanyang tinatawag na angking kagwapuhan. Okay, sana namigay na sana kagwapuhan si Prophet Yusuf, no? At nakarating sa atin. Okay. Bro, nakapag-asawa ba yun si Yusuf, bro? Sabi nila na asawa ni Prophet Yusuf, yung asawa mismo ng hari, na si Zulaykha. Yung nag-ano sa kanya, nung nag-atin na mag-grip sa kanya. Ayun, yun. At saka naging
ayon sa tinatawag na kwento, ika nga, bate sa nabanggit sa ibang mga tafsir, na naging bumata yung tinatawag na babae na ito. Kasi matanda, siyempre matanda na may edad. Tapos nung dahil sa pagsubok na ito mga kapatid, ay naging asawa ni Prophet Yusuf siya, Allahu alam, at siya naging bumata, naging gumanda. Manino? Okay. Asan na yung mga lahi nila ngayon? Huwag mo tatanungin, kapatid. Hanapin mo. Genealogy. Bakit pa rin? Gusto mo maghanap ng lahi yan, no? Okay. Si mga kapatid, kaya nga at least nawisikan sa pangalan, di ba? Okay. Kaya nga bilang ano dito makakatin yung kanyang kahinatan, sinabi ng Allah, wa kadhalika makanna li Yusufa fil ardi yatabawwa minha haythu yasha. Ibig sabihin, at yun ay dahil doon sa tinatawag na gantimpala na ginawa ni Prophet Yusuf alayhis salam ay inestablish namin, sabi ng Allah. Itinatag namin para kay Yusuf alayhis salam sa kalupaan para doon siya mag-settle down, ika nga mamuhay sa kalupaan na anumang nais niya. Okay, at siya'y magdatamasa ng biyayang ipinagkalob sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah mga kapatid. Kaya pagkatapos dito ay ipinahayag sa tinatawag na alipin ng Allah mula sa Allah subhanahu wa ta'ala na sa sino mang tinatawag na muta'afif, ika nga, sino mang iniwasan niya yung tinatawag na paghingi sa tinatawag ng mga tao ng mga katulad nito, at the same time pinangalagaan nila yung kanilang pribadong katawan para sa Allah, ng kanyang layunin ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay tunay na siya ay mabubumbunan ng rahmah, ng mercy ng Allah subhanahu wa ta'ala at ng kanyang pabor. Kaya sinabi niya, nusibu mi rahmatina man na siya, wala nudi'u ajran muhsinin. Ibig sabihin ay, ipagkakaloob namin, ika nga, dadatnan. Okay? Sa pamamagitan ng habag namin, ang sino mang nanaisin namin, at tunay na hindi masasayang ang gantimpala ng mga taong gumagawa ng mabuti. At isa sa mga tinatawag na benefits, ika nga, ng pangangalaga ng pribadong katawan ng tao, mga kapatid, na kung saan ang layunin ay para sa pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala, ay walang iba kundi ay diringgin ang kanyang panalangin. Diringgin ang kanyang tinatawag na panalangin at aalisin siya ng Allah mula doon sa kahirapan. Isa yun, ha? Isa yun sa key. Isa yun sa susi. Kung gusto natin, halimbawa, na nasa taghirap crisis tayo, time ng crisis tayo, pag mawala tayo doon, at isang nanalangin sa'yo sa Allah, at dinididinggin ng Allah subhanahu wa ta'ala, one of the condition ay kinakailangan na ay ingatan mo ang pribadong katawan mo. Otherwise, kapag hindi mo iningatan ang pribadong katawan mo, alam na this. Nanalangin ka nanalangin, pero hindi pala tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala. Okay? Nasaan ya Allah? Nasaan na yung panalangin ko sa'yo? Diba? Bakit natili pa rin ako sa crisis na ito? Bakit pa natili ako sa tinatawag na pagkahirapan na ito? Why? Ask yourself. Okay? Tanungin mo, baka ang kulang, ang Allah hindi nagkulang, baka sarili, nagkulang ka sa sarili mo, ika nga. Dahil alam mo kung ano yung mga pagkakamali at ano yung ginagawa mo. Merong isang kwento, dahil dito merong isang bilang dalil at bataya, merong isang kwento. Yung actually, mahaba yung kwento na i-shortcut lang natin. Yung tatlong klase ng tao na na-trap sa loob ng kuweba. Alam niyo yung kwento na ito? Okay? Sabihin sila nakulong doon sa kuweba. Bakit sila nakulong? Kasi nagsumilong sila kasi sa labas ng kuweba umulan. So naghanap sila ng masisilungan, nakakita sila ng kuweba. At nung nakapasok na sila, biglang gumuho yung nasa itaas nito at natabunan mismo yung entrance ng kuweba. At walang ibang entrance kundi yung entrance na yun. Walang labasan kundi yun. So, siyempre, na-trap sila doon. Parang nangyari doon, naalala ko tuloy yung news sa Thailand, yung mga grupo ng mga kabataan na soccers, di ba? Player, na sila ay na-trap doon ng ilang days ba yun? 1 week, tapos umulan pa sa labas na hindi sila makalabas dahil bumaha sa loob hanggang sa loob. Subhanallah, ayon sa narration, yung sa kanila uminom na ng ihi para lang makasurvive. Subhanallah. Mahirap yung kapatid sa pananampalatayang Islam. So wala kang ibang ano kundi yung Allah, yung Panginoon mo, ang yung magiging kapit at pananampalataya mo. Kaya ito yung nangyari sa tinatawag na tatlong ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. To make a story short, nakalagay sa hadith ang kwento na ito. Yung para makaligtas sila, nanalangin sila, ginamit nila sa panalangin nila yung kabutihan nilang ginawa. Okay? Ibig sabihin, sila ay nanalangin sa Allah, tapos ginagamit nila dito yung kanilang mabubuting gawain. Ibig sabihin, para mapakinggan ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang iyong panalangin, isa sa kanilang suggest.
para mapakinggan ang iyong panalangin na kayo ay maalis doon sa trap na yon, manalangin kayo sa kanya at mag-alaala kayo. Isipin ninyo na yung mga nakaraang ginawa ninyong kabutihan na wala kayong intensyon maliban lamang sa paggawa ng kabutihan para lamang sa Allah. Na hindi yung pakitang tao, hindi yung tinatawag na ano, hindi yung gagawin mo dahil sa tinatawag na worldly benefits, kundi yung ginawa mo talaga ito na for the sake of Allah, na wala kang ibang layunin kundi sa Allah lamang. Yun. So, you have to remind, you have to remember that. Okay, sabi nung ano. So, kinabi ng narrator, ika nga. So, you have to remember that. Sige, alahan, mag-alala kayo. After that, Ya Allah. Ya Allah, kung alam mo na ito. Para ma, Ya Allah, alam mo yung ginawa ko na ito, ganito, ganito, ganito. At ito ay para sa'yo. Okay? At pag yan ay gap, at pag totoo ka sa yung sinabi, at alam ng Allah yon, bubukas ang tanataw na tarangkahan. Okay? Kahit isa sa kanila nanalangin, pangatlo kasi itong tungkol sa pangangalaga sa pribadong katawan. Yung isa, patungkol doon sa pa kwento na paggalang sa magulang. Okay? Sa natin sa ano yun yun. Ama alaga nung pinagsilbihan ang kanyang magulang, ika nga inuna ang kanyang magulang, ika nga at yan ay ginawa para sa Allah. Nung sabi niya, "Ya Allah, batid mo ang ano na ito na para sa iyo." Pa umipod yung bato na kaharang, umipod. Subalit nagkaroon ng maliit na buta. Subalit hindi sila kasya. O kasi kulang pa, tatlo sila eh. So dala kailangan pa ng dalawa, isa pa. Dalawang panalangin. Pangalawa, Ya Allah, ito batid mo na yung patungkol sa kayamanan. Patungkol sa tinatawag na pagkatiwala sa yaman, ika nga. Okay, sa sahod. Sa kanya, tinatawag na sahod na umalis siya. Tapos yung kanyang nagsilbi sa kanya, at yung banser, yung parang employee. Ang employee niya, natatrabaho sa kanya, ay umalis bigla at yung sahod ay hindi nakuha. Okay, hindi nakuha yung tinatawag na sahod. Kaya nga, matagal na pa nung hindi mo wala. Ang ginawa niya, ginamit niya yung kayamanan na ito. Okay? Ininvest niya, ng reunion niya ay para doon. Para doon sa tinatawag na ano. Para doon sa employee niya. Okay? Na ginawa niya ito for the sake of Allah. At hindi niya makagawa ng isang tao yan kung walang takot sa Diyos. Totoo lang. Ang mga ibang mga tao ngayon na kaliwali. Mali siya, bahala siya sa buhay niya. Di ba? Ma-operative. Di ba? Umali siya ng ano, subhanallah. Pero yung taong ito mga kapatid, sa may takot siya sa Allah, natakot siya sa parusa sa Allah subhanahu wa ta'ala, ginamit niya yung pera na yun. Okay? Para mag-invest. Ang ginawa, binili niya hanggang sa lumubo yung kanyang tinatawag na yung sahod, lumubo. May mga ari-ari, may mga rancho, may mga tinatawag na ano na, mga sabi natin, mga ano na nga dyan, mga kambingan. Kaya nga, ilang taon, lumipas, bumalik yung employee niya. Sabi niya, nasaan? Naningil, nasaan yung sahod ko na naiwan ko dati? Sa'yo lahat, yung nakikita mo na yan, sa'yo lahat yan. Yan ang bunga ng yung tinatawag na sahod. Di ba? Subhanallah. Sana meron ganitong panahon ngayon. Eh ngayon eh, wala kang sahod 6 months, wala pang sahod 6 months. Kasi hindi pa ibabalik. Allahu Akbar. Katakot-takot sa araw ng paghuhukom. Di ba? At ya Allah, batid mo ito na ito ay para sa ginawa ko ay para sa'yo. Kaya nga, umipod ulit yung ano? Yung bato. Subalit, hindi pa rin sila kasya. Hindi pa silang kasya. At dahil dito, ito na yung panghuli, finale. Patungkol doon sa ano, sabi natin, kaya sabi niya, Allahumma innahu kanasli ibna, Ya Allah, batid mo na meron akong tinatawag na sabi natin pamangkin. Okay? Uhibbuha ka'ashad di ma yuhibbu rijalun nisa. Ang nararamdaman ko sa kanya, I am so much in love with her. Okay? Isabihin na fall in love ako sa kanya katulad ng pag-fall in love niya sa kanyang asawa. Sa lalaki ng asawa, katulad ng pagmamahal ng lalaki sa kanyang asawa. Ganun siya, nagkaroon ng interest siguro, napakaganda ng kanyang anak, sabihin pamangkin, pero mo sa labi namin ang pamangkin pati lang tinira niya. Okay? At fatalabdu ilayha nafsaha, kaya naman dahil sa sobrang pagmamahal at pagkagusto ko sa kanya, kaya nga tayo umingi ako sa kanya ng one night stand. Umingi ka sa kanya ng wasap. Subalit, faabat. Hindi siya tumanggi sa akin. Tumanggi siya sa akin kagustuhan. Hata ati yabi mi ata dinar. Hanggang sa tinatawag na binigyan ko siya ng tinatawag na 100 dinar. So bakit? Kasi kung ubuin ang kwento, kasi that time, tumanggi siya. Dahil, subalit, dumating yung kahirapan sa babae. Kailangan ng pera. Kailangan ng tinatawag na salapi. Okay? So walang ibang gawin kundi ang sabihin natin naghanap ng paraan itong babae na ito. So barit walang iba, wala na siyang makuhang ibang paraan para makapagbigay ng salapi. Kaya last option niya, lumapit dito sa lalaki na ito. Lumapit. At pagkatapos, okay, you want 100 dinar? I will give it to you, one condition. Okay? Come on.
Come on! Okay? Give me your 1-0. So yun yung ano kapatid. So yun yung condition. Ibig sabihin, kinakailangan ay galawin niya. Galawin yung tinatawag na babae. Kaya dahil dito, binigay yung tinatawag na, kagamitin niya muna bago na ibigay yung tinatawag na 100 dinar. Kaya dito mga kapatid sa panampalatang Islam, noong ako ititira na, alam mo na, yung pupwisto na siya. Parang sumo wrestling na kaganon. Okay. Mababisa na, dito sinabi ng kanyang anak, prinsa, kanyang pamangkin, sabi niya, ya Abdullah ittaqillah. O alipin ng Allah, matakot ka sa Allah. Okay? Matakot ka sa Allah, wala taftahil khatan, huwag mong buksan ang nakasilyado. Kasi silyado, birhin pa. Tapos titirahin mo, bubuksan mo yun, silyado siya. Sagrado, sanctity. Okay, restricted area. Malinaw? Hindi mo pagmamayari yun. Malinaw? Kaya dahil dito mga kapatid, sa panampalatay Islam, nahimasmasan siya. Nahimasmasan din sa salita ng sa impact, ika nga, yun ang mayroong takot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon wakaliwalita, wakalatal. Subhanallah, boto ang disyerto. Sura. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala. Wakum tu'anha, kaya dahil dito, siya ay tumayo, tumayo ang lalaki na ito, kaya Allahumma fa in kunta ta'alam anni kad fa'altu dhalika ibtigaan wajika, fa'afruj lana minha. Sabi niya, ya Allah, kung ito'y batin mo na ito ay talagang ginawa ko para sa'yo, then, ganun ay, na ito ay pa, ginawa ko ito para sa'yo, ika nga dahil sa pagkatakot sa'yo, kung ganun ay, sabi natin ay, ipaipurin mo ang tanatawang na magkaroon ng butas yung kuweba at yun ang nangyari. Ibig sabihin, totoo talaga para sa Allah. Yung kanyang paglayo doon ay dahil sa pagkatakot niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, kasi kung hindi yung pagkatakot sa Allah, ikang o pagkahiya lang, ika nga, ay hindi iipod yung, sabihin natin, iipod yung nakasara, yung sara, yung bato sa harapan ng kuweba. At dahil dito mga kapatid ay nangyari umipod at nagkaroon ng malaking butas at tuluyan na silang lumabas. Malinaw? So yun yung isa sa mga dalil mga kapatid sa panampalatay Islam na para sa nakatanggap-tanggap ang panalangin mo, kinakailangan pangalagaan mo ang pribadong katawangan. Katawan mo na ito ay gagawin mo para sa Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time mga kapatid, ang tinatawag na sabihin natin yung awakib, yung mga kahinatnan, okay, nang sabihin natin ng offa mula sa mga bagay na o mga desire na ipinagbabawal ay walang duda, yung bang sabihin natin ay para pangalaga nito ay kabilang sa kadahilanan ay pasisilungin ng tao sa araw ng paghukom ng Allah subhanahu wa ta'ala na walang ibang silong maliban lamang sa silong ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi na sa salam, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhillu illa dhillah. Pitong klase ng tao na pasisilungin ng Allah sa araw ng paghukom na walang ibang silong maliban lamang sa kanyang silong. At binanggit din yung pito na ito, binanggit yung isa dito ay yung isang tao na kung saan ay yung bang inanyayahan siya ng isang babae na maganda, babae na sabihin natin mansab, ibig sabihin ng mansab marangal, nasa yung kanyang lineage ika nga mula sa marangal na pamilya. At the same time, maganda ano siya, may pa, ano pa man katulad nito. Then, fakala, inni akhafullah. Sasabi niya, inni akhafullah. Ako ay natakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. So, yun mga kapatid, pasisihulungin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Manino? So, yan ang nagtatapos na mga kapatid, yung patungkol doon sa pangangalaga sa tanato na pribadong katawan. Let's talk about the pag-iwas sa mga paghihingi sa mga tao. Panlilimos sa tinatawag na mga tao na kung sa ito yung laman ng pangalawang khutbah ng nag-khutbah kanina mga kapatid sa panampalatay Islam. Ang bagay na ito mga kapatid, walang duda, ay ito ay bagay na sabihin natin ay ugali at katangian na hindi inaprubahan ng Sharia. At hindi ito utos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maliban lamang sa matinding pangangailangan. At ang totoong mahirap sa totoo lang, ang totoong mahirap, hindi malalaman na siya'y mahirap. Akala mo siya'y may kakayahan, pero ang katotohanan siya'y mahirap. Bakit hindi mo siya malalaman? Kasi hindi siya humihingi sa tao. Malalaman mo lang siya kapag kasama mo siya. Anong sinabi lang sa Quran? Pakinggan na sinabi lang sa Banal ng Quran. Lil fuqara'il ladina uhsiru fi sabilillah. Para sa mga fuqara, para sa, kasi yung fakir, pag sinabing fuqara, ito ay plural term ng fakir. Ibig sabihin ng fakir, mas matindi pa sa miskin. Kasi tayo miskin. Pero mayroon pang mas matindi sa atin, yung fukara. Yung talagang walang-wala. Okay? Walang-wala. Walang makain halos. Isang beses ang kumakain. Diba? Pulubing-pulubi talaga. Diba? Pulubing-pulubi. Kaya para sa mga fukara, na kung saan ay ohsiro fi sabilillah, sila ay pinigilan.
o napigilan ika nga sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, la yastati'una darban fil ardi, na kung saan ay wala silang kakayahan magtrabaho sa kalupaan because, ano yun, dahil sa walang kakayahan sa pangatawan. Ba, mahirap sila at wala silang, hindi sila na kaya magtrabaho dahil sa kanila tinatawag na incapable sila in terms of physical. Yahsabahumul jahil agniyaa min at-ta'affuf, na akala ng mga walang alam sa kanila na sila ay tinatawag na hindi mahirap. Ah, itong tao ito, okay, wala naman. Okay. Sabihin na, hindi naman mahirap siya. Hindi naman siya naghihingi eh. Okay? Hindi, kasi usually, doon, yan yung impression natin sa mga tao. Pag hindi humihingi, hindi siya mahirap. Ay, may akayan sa buhay kasi hindi naman siya naghihingi eh. Di ba? Okay, yan yung impression ng tao. Subalit, ang totoong mahirap talaga ay hindi siya humihingi. Pinapakita at least sa iba, sa mga tao, ika nga, yung kanilang kahirapan. Kinukubli kahit paano yung kanilang kahirapan. Na ang ano lamang nakakaalam kung gaano sila nangangailangan pagdating sa tinatawag na financial. Malinaw? Ta'rifuhum bisimahum, la yas'alunan nasa ilhafa. Mababatid mo sila, yung mga mahirap na ito, dahil sa kanilang tinatawag na katangian. Pag, halimbawa, pag nakasama mo sila, doon makikilala talaga yung tinatawag. Pupunta ka sa lang bahay, ay, akala ko wala. Yung pala, walang bigas, walang ulam. Di ba? Subhanallah, tuyo lang yung ulam. Typewriter, asin. Alam mo yung asin? Dati nung kabataan, bakit kumikain kami ng yung, kasi typewriter, tanatanam yung pag-alon, pag-ulam ng asin, typewriter. Kasi pindot ng pindot. Mga nun. Okay? So mga kapatid, na kung sa yalayas alunan nas, al-hafa, hindi sila humihiling sa mga tao, ika nga na ikabubuhay, ikabubuhay nila. Mamatumfiko na min khairin fa inallaha bihi alim. At anumang sila ay nagtutusos ika nga sa landas ng Allah, tunay na ito ang Allah lamang nakakababatid sa kanilang mga ginagawa. Ngayon, so yun ang katangian ang tanatawag na mahirap mga kapatid. Malinaw, kaya tunay na mahirap, hindi yung nangihingi. Hindi yung nanilimos. Kaya nung hikita mo nanilimos dyan, sa Islam, sa paningin ng diyan, tunay na mahirap. Malinaw? Hindi yan tunay na mahirap. Kasi bakit? Binigyan sila ng kakayahan. Pero ang lakas-lakas pa nila eh. Bakit hindi sila magtrabaho? Okay? Hindi sila tinatawag na magtrabaho. Kaya nga't mula sa tinatawag na benefits mga kapatid ng pag-iwas mula doon sa paglilimos sa mga tao, ay walang duda, ay mamahalin sila ng mga tao. Totoo lang. Ayon-ayon natin ang lagi tayong hinihingian. Kaya naman yung ng tao, di ba? Puro kahit, iyon sa Pilipinas, halimbawa, nagpakapagod yung OFW dito, magpaparamdam lang yung kamag-anak natin pag may kailangan. Di ba, nangirita ka? Napipost ka sa Facebook, ika nga, ano ba yan? Saka pala magpaparamdam? Ni hai ni ho. Di ba? Tapos nung nangailangan sila ngayon, hi, kumusta ka? May pwede bang mautang? Pwede bang tinatawag na padala ka dito? Nung wala pa sila kailangan, nakaliwali. Di ba? Subhanallah. So yung may isang tao, actually kasi yun ang tao ng tao eh. Kasi limitado lang yung, limitado lang yung ating tinatawag na kapasidad. Plastic ang bro. Ha? Kahit tao, wallahi kahit tayo, kapag ang isang tao lagi hiling-hiling sa'yo, talaga may irita ka. May inis tayo. Di ba puro ka hiling ng hiling? Di magtrabaho ka na magtrabaho. Magtrabaho ka, mag-ano ka, puro ka ng hiling ng hiling. Hingi ng hingi. Kasi bakit? Kasi alam na, kasi limitado yung kakayahan natin. Ibahin mo sa ang Allah subhanahu wa ta'ala nagagalit siya sa'yo kapag hindi ka humiling sa kanya. Yes, salam. Sinabi ng Rasulullah salam, inna Allah yagdabu alayhi idha lam yas'al. Okay, kamakarang salam salam. Tunay na nagagalit ang Allah sa kanyang alipin kapag siya na alipin niya, hindi siya humihiling sa kanya. Tayo nakagalit tayo kapag hinihingian tayo. Pero ang Allah subhanahu wa ta'ala gustong gusto niya na ikaw ay humingi sa kanya. You know? Okay. So, kasi, wala, ang Allah subhanahu wa ta'ala hindi mababawasan ang anumang kanyang tinatawag na pag-aari, mga kapatid. Malinaw? So, ibig sabihin, mga kapatid, kapag ang tao, ika nga iniiwasan niya, yung panglilimos sa mga tao, mamahalin siya ng tao. Mamahalin siya ng tinatawag na tao. At mamahalin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kasi na salam, izhad fid dunya yuhibbuka Allah. Ibig sabihin ay, ikaw ay magpunyag, izhad zuhud. Ang zuhud ay, don't attach with the worldly things. Yun ang zuhud. Kaya huwag kang magpakalunod sa mga makamundong bagay. Dahil kapag ginawa mo ito, mamahalin ka ng Allah subhanahu wa ta'ala. Be satisfied kung meron kang tinatawag, nasabihin natin, meron ka. You know? Wazhud fi and the nas, yuhibukan nas. At iwasan mo yung panlilimos, dahil mamahalin ka ng tao. Mamahalin ka ng tao. At pinaka, isa sa mga pinakamalaki na mga bunga ng pag-iwas sa pag-tinatawag na ano, pag-iwas ika nga, pag-protekta sa dignidad ng isang tao sa pamamagitan ng tinatawag na sabihin natin, pag-iwas sa mga bagay,
panlilimos o kaya sa mga kayamanang ipinagbabawal, mga kapatid, okay, ay ang makakapasok ang isang tao sa paraiso. Sinabi ng Rasulullah, ahlul jannah thalathatun, dhu sultan, okay? Ang mga mananahanan sa paraiso ay tatlong klase ng tao. Tatlong klase ng tao ang mananahanan sa paraiso, karapat-dapat na makapasok ng paraiso. Una, of course, mananampalataya siyempre as a general, ika nga, a general term. Una, yung dhu sultan, yung tao na nasa kapangyarihan niya. Ibig sabihin, makapangyarihan siya, hari siya, pinuno siya, mayor siya, governor siya, o anuman katulad nito, muksiton, mutasaddik, muwafak. Nang katangian ng hari na ito at pinuno, ay siya ay isang just ruler, just leader, just, ano pa lang, prime minister, okay? Just king, okay? Ano pa? Just, sabi natin na president. At the same time, siya ay namimigay ng panustos at binibigay yung karapatan ng tao sa kanya. Ngayon, binibigay yung karapatan ng tao sa kanya. Yan ang pangalawa. Pangalawa, warajulun rahimun rakikun alqalb likulli dhi kurba wa muslim. Ibig sabihin, pangalawa, na klase ng tao, yung tao na kung saan yung kanyang puso ay napaka soft-hearted. Hindi yung matigas yung puso, ika nga na hindi malalapitan, not approachable. Kundi ay yung puso ng isang tao marunong maawa, marunong magpakumbaba, marunong umintindi, marunong umanawa, marunong tanatawag na mag-tolerate ng mga pagkakamali sa pagkakamali ng ibang tao sa kanya, marunong magpatawad. Okay? Gentle na tao, ika nga. At the same time, sila magalang siya. At the same time, gentle sa kanya mga tanatawag na sabihin natin mga kamag-anak. At ligtas sa kanya ang ibang tao. You know? Yun ang katangian naman na sa paraiso. Wa'afifun muta'afaf an dhi'adhu ayalin. At the same time, yung tao na kung saan ay iniiwasan niya yung paghihiling o panlilimos mula sa mga tao. Nang hindi naman tanatawag na kailangan. At the same time, yung may mga tao na nabubuhay sa pamamagitan ng panlilimos, nagiging negosyo lang nila. Marami yan, kapatid. Ginagamit nila pa yung masjid, subhanallah. Okay, sa kanilang tanataw na panlilimos, sa kanilang mudus, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Nino? Okay, at the same time, mga kapatid, ay walang duda, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya nga, of course, may exemption kapag ito ay kailangan mo at yun ang pamamaraan na manghihi ka sa tao, manlimos ka sa tao, yes, why not? Anong hadith? Anong batayan? Sinabi mga kapatid sa pananampalatayang Islam, mula sa isang tinatawag na sahaba, sinabi na sila sa isang sahaba na si Abu Dhar, ya Abu Dhar, o Abu Dhar, araita in asaban nasa ju'un, shadidun. Ano ang masasabi mo, Abu Dhar, ika nga, kapag nakita mo ang isang tao na nadatna ng sobra at tinding gutom? Okay? So, la tastati'u an takuma min firashika ila masjidika. Na kung saan dahil sobrang gutom na ito ay hindi mo kayang tumayo sa iyong hihigaan para sa ganun ay makapag-ano ka ng papunta ng masjid, ika nga. Dahil sa sobrang gutom, wala kang makain, wala kang pera pambili, ano-ano pa man. Wala talaga. Ano na? Kay Fatas, ano ang gagawin mo? Ano ang gagawin mo sa bagay na ito, sa ganitong pagkakataon? Wala kang yaman, ni piso, ni duling. Ay wala ka. Kala Allah wa Rasuluh alam. Ang Allah at ang propeta nakakaalam. Sabi na, at ta'affuf. Okay, ibig sabihin, ta'affuf, ta'affaf. Ibig sabihin, ay humingi ka, manlimos ka sa tao. So sa ganitong kalagayan, ipinahindurutan sa Islam ang panlilimos sa tao, paghingi ng ano sa kanila, ng tulong, ng, ibig sabihin, ng kayamanan sa kanila, kung wala na talagang ibang option. Okay? Wala nang ibang tanatawag na sabihin natin, option mga kapatid sa panampalatayang Islam. Malino? Kaya nga, isa sa mga hadith ni Propeta Sallam ay na-encourage tayo, ika nga, na tayo ay magpunyagi mga kapatid sa pananampalatayang Islam mula sa mga pabor ng Allah. Sabi niya, maya kun indi min khairin la adakhirhu ankum. Sabi niya, kasi yung mga tao, katangian ni Propeta Sallam ay nilalapitan siya ng mga tao at umihingi ang tao sa kanya. At anumang meron sa kanya, kahit maliliit na bagay, binibigay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang propeta, ibahin mo ang propeta kaysa sa atin. Sa atin, hindi siya nagagalit kapag siya ay tinatawag na hinihingian. Ano man meron sa kanya, hanggat kaya niyang ibigay, ibibigay niya. Okay? Kaya sabi niya, hanggang sa sinabi niya na, wala akong, anong tawag dyan, na in-stored, ini-imbak, ika nga, para sa inyo. Wala akong kayamanan na ini-imbak para sa inyo. Okay? Wa innahu man yasta'afif yu'ifa Allah. Ibig sabihin, sino man ang tinatawag na umiwas sa panlilimos, ay tunay na pangangalagaan ng Allah ang kanyang moral, ang kanyang dignidad. Sabi niya, وَمَنْ يَتَصَبَّرْ يُصَبِّرْهُ اللَّهُ. At sino man ang marunong magtiis, then, bibigyan siya ng tagumpay ng Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يَسْتَغْنِي يُغْنِهِ اللَّهُ. At sino man ang tinatawag na maging satisfied na, makontento siya, meron sa kanya,
Din pagyayamanin siya ng Allah subhanahu wa ta'ala, walang tu'taw ata'an khairan wa awsa minasabar. At tunay na walang ibinigay na pagkaloob ang Allah sa isang tao maliban na pinakamainam, nakabuti ang maliban lamang sa pagtitiis at pagtitimpi. Marinaw? So sa lahat ng bagay, kung kaya pa natin magtimpi at magtiis, mga kapatid, yun ang gagawin natin. Okay? Magtimpi tayo, magtiis, hanggat kaya pa natin. Kung hindi kaya natin dahil wala nang ibang opsyon, unang-una, of course, humingi ka sa Allah. Yan ang unang. May mga tao na umiling muna sa kanyang kapatao bago ang Allah, bago sa Allah. Hindi. Yeah, this is a correct, that it is incorrect attitude. Kinakailangan sa Allah ka muna humingi ng tulong sa kanya. After that, gumawa ka ng paraan, ika nga, para maano maibsan yung pangailangan mo sa mabuting paraan, sa legal na paraan na ayon sa pinahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Malinaw? So dito ang kapatid, natatapos ang khutbah. Allahu a'lam bis-shawab. Subhanak wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.